Bagsak pa mga kabalin. Muling pinatunayan ng Pampanga Delta na sila ang hari ng PSL Luzon Leg Division nang pabagsakin nila sa Game 2 ang team ni Young Spider-Man Jonel Policarpio, ang Pasig Pirates. Sa pamumuno ni Coach Governor Dance Delta Pineda, nakuha natin ang kampyonato ng PSL Under 21 Luzon Leg. Isang malupit na tagumpay nga to para sa mga Kapampangan at Kabalin dahil dagdag karangalan na naman ito para sa atin mga idol. Napakasarap nga naman sa pakiramdam ang pinaghirapan na kampyonato. Maraming salamat sa suporta Governor Dance Delta Pineda at mga coaches at sa 15 players natin na ibinigay ang lahat para sa malupit na kampyonato ng PSL Under 21. Isang bagsak ng pasasalamat para sa mga nagtsagang manood ng live sa Vrency Giao Convention Center at sa mga nanood naman sa Facebook Live ng bakbakang Pampanga Delta laban sa team ng Pasig Pirates. Para po sa inyo to mga kabalin, mga Kapampangans. Para sa ito, Pampanga. Dakal salamat Pampanga Delta. King pamamye, karangalan, king katamong lugod, alugar, ing labwad Kapampangan. At congratulations sa naging best player of the game na si Silent Assassin Kevin Santos. Stay humble lang idolo. Alam kong malayo pa ang mararating ng iyong karera. Madami pang malalaking liga ang mamamayagpag sa iyong pangalan. Bit-bit ang buong Kapampangan sa iyong balikat. Matutupad lahat ng iyong mga pangarap. Luigi PSL, Luigi Pampanga Delta, Luigi ing Kapampangan. Bagsak pa para king Under 21 PSL Champion, Pampanga Delta. For the victory lap though. Whoa, whoa. They ain't never seen nothing like this before. Lit the room when I came through the front door. Ask me if I should overcome. What for? Train in the trees, please pardon my sycamore. Touch burning sands, cross lands and stormy shore seasons in the year, yeah. Ain't no channel for champions and chain no fear. Yup, the champ is here. Switch gears, we keeping haters in the rear. At the blood, sweat and tears and my goal so near. I see my victory so clear. I see my victory so clear. And today, we break through. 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 I know it's lonely at the top, but that's not by speculation.